ikaw, ay ma'am, kumusta? Kumusta man ang imuhang life dire sa Canada karon being an international student? Okay man, sir. So far, so good. I am currently studying at Northern College, sir. This is General Portuguese. That's good. Northern College. Yes, sir. Yeah. Very nice dyan sa Canada, honestly. Especially kung natay mga bata, kay kuhan good sila sa government, sir, kana priority ang mga bata yun. Tapos, basta di lang ka mamili og trabaho, dali lang yun ang trabaho sa Canada, dali lang po ang work yun. Wow. So you heard directly mga kaways sa one of our international student diri sa Canada. So iyahang gi-share about iyahang experiences ug iyaha sa kung sa iyahang na-encounter. So according to ma'am nga ang mga bata, it's a family application na sila nga ni travel diri sa Canada, guys. And then nindot daw kay ang mga bata is yun siya, mao'y priority sa government. So thank you ma'am for sharing that information. So if you want to know more about our program or services about Wise Immigration, so comment down below. So bye for now. Bye.